What's up mga katropa? Welcome back to Harvey's TV. Ayan, so another mukbang vlog na naman tayo ngayon mga katropa. Siyempre sa episode na Susubo o Susuko. ayan, So naghanda si Hanemaze ng mga tusok-tusok. tusok-tusukin ko eh. Tusok-tusukin. Nagrituhan kita dito. Squid balls. Squid Balls. balls. Tapos Calamari. Calamari. Tapos Fried siomay. fried siomay. Pork siomay. Tapos itong kwek-kwek. Kaso malaki yung mga kwek-kwek. Galing yan. Saka ano, Chicken liver. chicken liver. Siyempre, meron ding fishball dito. Asan na ba yan? Fishball, tapos Kikiam. kikiam. Tapos siyempre, itong pakwan. Paborito rin ito itong pakwan. Huh? Dami sinasabi. May sauce din kami dito, mga katropa. Ito, yung sauce. Tapos, ano ba to? Suka. Tapos, soy sauce na may lemon and chili garlic. Wait lang. Ayan. So, bago po kami kumain mga katropa, shoutout po sa lahat ng mga Filipino mukbangers. Ayan, God bless po sa Hindi inyong totoo yan. Ayan, Goods so, ba tayo? wala lang yan. mga katropa, ano pong hinihintay natin? Kain na na. Kain na kanina ka pa kumakain. Goods ba tayo Galing yan. dyan? Calamari. Sa akin yan. Huwag mo kainin to. Ano ka nasisira, ulo? Para sa inyo. Ano to, mga katropa? Street food mukbang. Pero, nagbaon akong kanin. Galing yan. Nakita ko kasi yung tusok-tusok kay It's Len. Shoutout It's Len. Ano kasi na mukbang ng tusok-tusok. Number one. Anyways, number one. Galing yan. Ang lambot ng calamari. Maubos mo ba to? Yun. Ano ito? Tap. Pero sobrang lagpit mo sa ako lang lahat ng luto nito. Wrap. Masarap yung squid ball. Yung sauce masarap. Bihira kayo. Wala kayo katuwa-tuwala sa akin. Yung squid ball, tinatanong ko. Wrap. Galing yan. Ang galing naman dito. Galing yan. Ano ka? Kanin? Mukha niya. Oo. Tignan natin yung kwek-kwek. Kwek-kwek ni Honey. Suluhin mo Isang yan. itlog. Naman. Ay, ano ba yan? Itlog pala to. Ano ka nasisira, ulo?
walang isaw. Ang isaw ng manok. Lamon lang. Lamon. Wala mo ng ganong daldal. Galing yan. Kaya kung may kanin mga katropa, di ba sa Pinas, inuulam natin to. Galing yan. Kanin is life. Yan. Mo nang hindi mo na madaldal si kulit ngayon. Kakagising ko lang eh. Ano pa ako sa mood? Kakain lang. Naalala ko tuloy na, ano eh, pag nagtutusok-tusok ka sa daan, pag talikod nung nagtitinda, oh, tapos magbabayad ka na 5 piso. Yung nakain mo halagang 20. Galing yan. Mga budol. Ganun ang mga kapinik ng mga Fishball na lang binubudol pa eh. kabataan nun eh. Ba't alam mo ginawa mo ba yan? Hindi. Kilala kong kaliskis Ako yun yung susumbong dun sa tindero. Manong, ano pa? Gano'n na nakain, 5 lang binahal sa'yo. Pambihira kayo. Wala kayong katiwa-tiwala sa akin. Gusto ko sana isaw. Isaw ng manok. Parang na pasubo ako sa kanin ko ah. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Fishball. Umubos ba to? Ubus ba namin to? Kung saan nilalagay? Bahala ka sa buhay mo. Ang kagad. Di ba pala, ano, pag kumakain ka ng mga nagtitindang fishball, pekot, pagkatapos mo gamitin stick, tinatapon mo kung saan. Galing yan. Oo. Pag may nalakad, naglakad eh, natisod. Tanga yun. Galing yan. Tanga siya. Tapos lagay mo dito. Sa Pinas ginagawa ko, pinaghahalo ko yung sauce tsaka suka. Abi, wow. Ginagawa mo. Busog na naman siya, kaya tuwang-tuwa na naman. Tayo mga tropa. Hinihintay ko lagi ang day off ko, Wednesday. Kasi Wednesday lang ako kumakain. Ano ka nasisira, ulo? Itong kinain ko na to, 1 week na to. Galing Hindi yan. tayo kalupit. Kulit lang malupit. Huwag kayong maniwala dyan. Bola lang yan. Sarap.
Bebelo lang tayo mga katropa. Mukhang napasubo tayo dito kay Hanimays ah. Mukhang dito mauubos ah. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Kiki yun. Sarap ng kiki yun. Siki, lilan. Yung sa stick, baka matusok ako. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Cute lang. Kaya ganito yung kikiam, no? Pag naluto malaki, pag naano na, maliit. Pag nainitan na maliit. Yung mga kikiam, pag nainitan, lumiliit. Pero meron akong kilala kikiam. Pag nainitan lumalaki. Ano yun? Galing yan. Kikiam. Yung kikiam na original. Oo. Yung mga malalaking kikiam. Pag nainitan sa mantika, lumalaki. Bigat sosyan. Hindi natin dito sa may toyo. May toyo. Parang si kulit. May toyo. Sana dumating na yung pin ni Hanimays. Unang sahod niya sa akin na. May namali. Galing yan. Paano nag-delay? Tanga-tanga yung kulit. Ay, Kusog na ako. ang dami eh. Mas lang yan. Tamis. Tamis, sarap. Nakabili. Nakabili din ng matamis na pakwan. Daming buto ah. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Ikaw na magtatanggal ng buto, siyempre. Napanood ko kasi yung ibang nagmumukbang. Ang tahimik nila. Yun, hindi ko tinapos. Naboring ako eh. Ano ba dapat? Dapat may konting kwentuhan. Pambihira kayo. Wala kayong katiwa-tiwala sa akin. Hindi magkwento ka. Kwento mo si Pagong. Mukhang mission failed tayo mga katropa. Wala sa kondisyon yung ating tiyan ah. Dahil mo kasing kinain kagabi. Kilala kong kaliskis mo. Oy. Kung naman niya pala.
Mag-ano ka kaya, ask me, yung napanood ko. Tunog lang, walang salita. ASMR. Ganun naman talaga yun. Rinig mo na gato. Aw. Galing ah. Tapos umiinom ng tubig. Op, op, op. Pag tinignan mo yung baso nila, di naman nabawasan. Tangina ngayon. Nilaloko tayo. Oh, sounds lang kasi yun. Hindi katulad ng mukbang. Hindi mo man naubos. Suso naman. Sabi mo, tignan ko, ba't doon nababawasan? Galing ah. Hanggang hanggang umay. Bigat sa tiyan? Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Ang dami eh. Napanood ko yung yung pinapanood mo yung Chef Obang. Parang may ganito siya. Grabe. Ilan lang natira niya nun. Cheese stick yata ang natira niya lang. Lakas kumain. Chef Obang. Shout out po. Ang lupit. Sabi ni Halimis, panoorin mo to, Han. Kasi ang galing niya pang mag-edit. Pag mayroong siyang ka-collaboration, napipiga yung utak niya eh. Kasi gumagawa siya ng content eh. Hindi lang siya mukbanger, content creator pa. Napanood ko yung isa, yung pinanood sa akin ni Halimis. Gayahin ko daw yung ganun. Wala akong time. Ikaw na lang. Hindi. Yung collaboration nung Chef Obang saka yung mag-asawa, nakalimutan ko pangalan. Kung magwi-withdraw siya, nandun yung mag-asawa. Chef Obang, collab tayo. Sabi. Ang ko sabi. Bago ka mag-withdraw ng pera, collab tayo. Ang galing na siya. Tapos pauwi na. Meron pa rin siya. Nandun sa nasa parang signage. Yung pang-intro niya, maganda. Tapos, may cooking pa. Tapos mukbang. Di ba? Sulit kong panood ko dun eh. Kaya sabi ni Hanimis, galing nun. Sabi ko pag nagka-oras ako, gagayahin natin yung editing niya. Kaso wala naman nakikipag-collab kay Hanimis. Ako lang. Kasi live kami lagi. Live collaboration na naman po to. Subscribe niyo po si Hanimis TV. Kalimutan niyo na si Colette TV. Bago lang kasi tayo. Kaka-guesting ko sa channel ni Hanimis. Meron na akong 263 subscriber. Galing ah. Puro Ang ito. galing no? Ang galing no? May sariling channel din siya. Yung Kulit TV. Kaso, nagpo-focus kami dito sa channel ng Hanimis TV. Baka pag nag-focus ako sa Colette TV, maunahan pa kita. Pambihira kayo. Wala kayong katuwa-tiwala sa akin. Hindi, mauna ka na. Tamang na tayo. Matambang sa tiyan. Tamang kain. Shit. Ang bigat ha. Huwag mo na sabihin yung mabigat. Bigat ko lang eh. Ito nga, hindi pa nagalaw oh. Hindi mo matimbang. Paras lang yun. Hindi. Iba yung mga matatanda. Kaya nila sinasabi yun. Yung mabigat. Excuse me po.
Subo to. So, paano mga katropa? Oh, wait lang. Pasensya na. Mission failed ako. Napasubo tayo ni Animaze. At Gusto niya kasi kanina marami. napasuko. Nasusunod ka kami mo yung buto. Kaya pa daw siya stick. Ang painit. Gusto mo? Ang dami pa. Busog na ako. Busog na naman tayo, mga katropa. Thank you, Lord. Busog na naman ako. Excuse me. Kanina kasi sabi niya, ang konti naman. Hindi, dinagdagan ko. Ay, naku, sus Maria Joseph Marimar. So yung mga katrabaho, busog na kami. Ang dami maraming tira. May fishball ba dito? Kikiam, fishball. Tapos isang calamari. Yung siomay, ubus ba? Oo, ubus yung siomay. Yung chicken liver. Tapos ito. Marulaki dito siyempre. Kumpara mo naman dun Kasi sa... laki ng bayag ko. Galing ah. Joke lang. Grabe na yun. Kumpara dun sa quail egg. Di ba? 3 ata katumbas dito. Ayan. So mga katropa, hanggang dito na lang muna. Ano? Paalam ka lang. Kung bago ka, Ano ka kung bago ka lang sa channel namin, don't forget to like and subscribe to Hanimis TV para lagi kayong updated sa mga parang baligtad. Para sa mga bagong niyang mukbang. Gaya natin yung panood yung video ko po yung mga ang magsasabi ng mukbang. Sa mga katropa, hanggang dito na lang. Busog na kami. At kung bago ka lang sa channel namin, don't forget to like and subscribe to Hanimis TV and click the bell notification para lagi kayong updated sa mga bago namin videos. So, see you sa aming next na Mukbang! Ganun siya. Mukbang! Bang. Ayos Ayan, din yun. so- Ayos din yun siguro.